Catch the pleasing flavors of this northern gateway from the great mountains to the boundless seas. Every heart will be full and every palate will burst in joy with all the colors that make up this precious coastal town. I am Ash, your serene traveler. Come be my guest and let's savor the rich culture and the awe-inspiring scapes of this precious town dito sa Ganda Mo, Pangasinan. Simulan na ang pasyalan, lalo lang pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na magpasaya, lalo lang klasin ang taglay na ganda, siguradong mag-enjoy ka, lalo lang pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na magpasaya, lalo lang klasin ang taglay na ganda, siguradong mag-enjoy ka, Dalilan Pangasinan. Gusto mo ng bakasyon na madaling puntahan? Try mo sa San Fabian. Para sa may sariling sasakyan, the fastest route is through NLEX. Connect to T-Plex and exit in Rosario. Turn left on La Union, Pangasinan Road at diretsuhin hanggang makarating sa bayan. May mga buses din. Sumakay lang ng mga biyaheng dagupan for only 450 pesos at i-enjoy mo lang ang 4 to 5 hours na biyahe at bumaba sa mismong bayan. Right in the heart of the locality, a shelter for every faithful soul arose. This is a home for the believers to find comfort and peace with the guidance of the life of their patron saint. Witnessing history and rising adversity, this destination is a reflection of this town's pure character. Bago San Fabian, ang pangalan ng bayan na ito ay Angyo o Arceo na naging Angyo. Pero way back, doon pa sa kabilang barangay nakapwesto. Pero nung nagkaroon ng isang malakas na bagyo o ng pagbaha dahil sa dam na San Roque o nilipat dito sa poblasyon. So nung dumating ang mga Dominican friar, so dahil nag-mission sila rito, ipinangalan nila ito sa isang unique na papa, si Saint Fabian. So Saint Fabian, unique ang pagiging papa niya kasi hindi naman talaga siya binoto, kundi dahil sa pag-intercede ng Holy Spirit, naging Pope siya. So, parang may dumapo na kalapati sa kanyang ulo at nakita ng mga kaparian na parang siya ang tinuturo ng Diyos na maging Pope. So, kaya unique din ang San Fabian kasi ang bayan mismo at ang parokya ay magkapangalan. So, kaya yung significance no, naniniwala kami na ang pabor na ibinibigay ng aming patron ay dahil nakapangalan sa kanya ang bayan mismo. Historical place ang San Fabian Parish Church. Simula nung panahon ng Hapon, pinapatunog ang kampana para ipaalam sa mga tao na paparating na ang mga kalaban. Nabutas pa ito during the American-Japanese occupation kung saan pasasabugan sana ng mga Amerikano ang Japanese camp mula sa Mabilao, pero ang kampanang ito ang natamaan. Being one of the oldest churches in the province, the San Fabian Parish has become the foundation for people to lean on. Like its history, people are reminded to stand strong despite challenges they may face. Wherever you are from, take the teachings and feel the blessings of the Almighty in this calming place of worship. Blessed with abundant natural resources, dynamic flavors arise. Dash of every land and sea wakes a memory close to the heart. And in this town, feel the welcoming spirit of its people through the exciting taste you will never forget. Kilala ang Pangasinan sa matatamis na tubig.
At isa ang San Fabian sa sikat na gumagawa nito. Sa kahabaan ng highway sa Barangay Tocok, maraming makikitang mabibilhan ng tupig. Bumili na ng maramihan pampasalubong dahil tumatagal naman ito up to 3 days. 2013, kami nag-umpisa ng mga 9 o 10 years ago na po, sir. Sir, sabi nila dito, yung tubig namin, malambot daw. Kasi ang ginagamit naming buko, malambot, kaya masarap. At saka, tama po sa ingredients. Yun. Kaya dinadayo ng mga turista, mga iba't ibang lugar, kahit na ano. At saka naman nila, tinitikman muna bago sila bibili, ganun. Kung nagustuhan nila, mag-order sila, ganun. Pag may box, 16 piraso. Pag walang box, 20 piraso. Nakabox siya, 100 pesos. Yung 20 piraso, walang box, 100 pesos. Kaya punta na po pwede dito sa Barangay Tocok para bumili ng tupig sa San Fabian. Hindi kayo malulugi sa pagbili. At saka may dagdag po kung ilan ang kunin nyo. Asin ang isa sa ipinagmamalaking produkto ng Pangasinan. At dito sa San Fabian, matatagpuan yan dito sa Barangay Tiblong. Kasi noon, si father ko po ang nag-umpisa po na naka-imbento ng ganito dahil noon nagbiyabiyahe sila sa dasol ng asin. Dinideliver sa Isabela. Ngayon, sabi niya, bakit kaya kung titingin ako ng kwan sa San Fabian, malapit sa dagat, sabi, baka pwedeng makaluto ng asin. Sabi, sinubukan niya. O, okay naman. Nakarating po sa iba't ibang bayan, gaya ng La Union, Ilocos, Baguio. Kahit dito sa Tarlac, may mga pumupunta ditong bumibili po. Nakatulong po ito para sa gastusin, sa pangangailangan sa pagbili, pampaaral ng mga anak. Pero alam nyo ba na may kakaibang ginagawa sa asin dito sa San Fabian? Kung ano yan, tara alamin natin. Have you heard of flavored salt? Dito lang yan sa San Fabian. Meron silang chili salt, garlic salt, and black pepper salt. Pero minsan, meron din silang wine, and calamansi, and rosemary salt. Kung paano ito ginagawa, alamin natin. Nakukuha po namin yung mga ingredients ng aming Tiblong flavored salt sa pabilihan po talaga sa Dagupan. Tapos yung iba po nakukuha po namin through online po. Ang bentahan po namin sa wine po namin is 135. Tapos yung aming rosemary is 115. Tapos yung the rest po na 4 na flavor is 105. Ang ano po namin, ang wine salt at ang calamansi, umaabot lang po siya ng 6 months. Dahil po liquid ang ginagamit po namin doon. Yung 4 po na flavored namin is dry siya, kaya umaabot po siya ng more than a year. Sa amin, syempre, ang mga housewife po kami, talagang sa bahay lang po kami, syempre nakakataba ng puso kasi nakikilala po ang aming, hindi lang po yung barangay namin, kundi pati na rin po yung produkto ng Tiblong flavored salt. At ito ang ipinagmamalaki naming Tiblong flavored salt. Bilang isang coastal town, hindi lamang asin ang produkto ng bayan. Pati na rin ang paboritong almusal na tuyo, dito ginagawa. Sa barangay ni Baliw, Narvarte, makikilala ang pamilyang ito ang kabuhayan. Ang ating tuyuan, nakakarating na po to abroad, mga ibang bansa. Dito po sila kumukuha sa ating pabrika ng tuyo. Masaya po ang mga barangay official, actually. Umusbong itong tuyuan ng San Fabian para sa kinabukasan din ng mga tao dito, para sa mga anak nila, para may pangtawid, pang-aral po sila sa mga anak nila. Hinakayat po namin sila na magbuo po sila ng asosasyon po nila para at least yung
programa ng gobyerno matugunan yung pangangailangan ng tuyuan dito sa aming barangay. Dati po nakikipagbilad po kami, and then 7 years na po kaming nakapag-umpisa. Ang paggawa ng isda ay masayang mahirap, pero malaking tulong para sa aming lahat. Kahit kung masipag ka lang, kahit nandito ka lang, mabubuhay mga pamilya mo. Malaki pong tulong kasi dati po kilo-kilo lang yung bigas namin. Ngayon nakakaya na po kami ng bumili ng isang kaban, nakakapagbaon na po ng sapat yung mga anak namin, at nakakaya na po namin yung mga gusto namin kainin, napupuntahan yung mga gustong puntahan. Kasi po yung kalakal namin is talagang natural po. Sa araw lang at saka sa tubig, wala pong ibang ingredients. Natural po lahat. Ang mga isdang binibilad namin ay gaya ng tawilis, bulasi, flying fish, tulis, meron ding minsan dilis, ganun, iba-iba po. Ang presyohan ng isda ay iba-iba. Yung first class na may kaliskis is may kalakaran na 240 to 250 ang presyohan. Yung second class naman po is nasa 180 to 200. Tapos yung mga reject po is nasa 100 po. So many stories to learn in just one plate. From where it came from, to how and why they were made. These popular products, staple to every Filipino table, are representations of the culture of this lovely coastal town. Humble, resourceful, diligent, truly the pride of San Fabian. Sa palagay ko naman po, walang pinagkaiba sa ibang bayan, ang bayan ng San Fabian. But then, isa po sa malaking bayan sa probinsya ng Pangasinan po, ang bayan ng San Fabian. And we have mountains, we have the longest shorelines, we have plains, and of course, mababait na mga taga San Fabiano. People of San Fabian, and of course, yung pinaka-importante yung beach namin dito po sa San Fabian kasi siya po yung dinadayo ng iba't ibang bayan, and of course, different provinces naman po yung pumupunta kasi sabi nga nila, ang beach po ng San Fabian, yun po yung mababaw lang. So talagang every summer po yan, ang daming tao na pumupunta dito, and yung sa data lang po ng peso, makikita na sa tourism na talagang ang daming pumupunta po dito because of the beach. And yung tagline po namin dito is Pinablin San Fabian. It means pinakamamahal, inararo in Pangasinan, Pinablin San Fabian. I am wishing po na sana pumunta yung mga tao dito para makita po nila yung at malaman kung ano yung kasaysayan ng Pinablin San Fabian, ang mahal kong San Fabian. May mga local products na din po na nagagawa, may pagawaan ng asin, and of course the flavored salt. Yung update po ng Municipal Tourism Framework po plan, na yung Code and Cultural Plan po, sila po yung makakatulong sa amin dito po sa bayan ng San Fabian. Sana po bisitahin nyo po ang Pinablin San Fabian and explore, discover, experience San Fabian. Babalik at babalikan nyo po ang Pinablin San Fabian. Lemonade Hotel, Camp John Hay, your gracious host in Baguio City. For inquiries and reservations, call us at 0917-526-7049 or 074-300-6525 or email us at rsvn.lemonade@amg.com. Lemonade Hotel, your gracious host in Baguio City.
photoshoot venue ba ang hanap nyo? Tara, dito sa Farmville! Pose as a photoshoot venue, a visual spectacle in the middle of a farm that will transport you into a new world. Experience a hobbit-like world complete with natural organic crops to make it more visit-worthy. It's a magical fairy tale land for the kids and young at hearts. Kung ready na ang mga outfits, mula sa plaza, mag-arkila ng tricycle for 100 pesos and for 20 to 30 minutes ride, mararating mo na ang Farmville. Maghanda lang ng entrance fee ng 100 pesos per adult, 60 pesos for children, at 80 pesos per senior citizens. May accommodations then for 3,000 pesos pag day rent at 4,000 pesos for overnight rent. The child within you will be the happiest in this San Fabian destination. More than the scenic landscape everywhere you turn, it's the feeling you get just by being here. Relax, enjoy the view, and capture as many memories you can here in Barangay Lipit, Tumaang. Pinoy's love dishes with hints of acidity. This has become a standard seasoning for every home. 2 kilometers from the town center is a destination so refreshing and cool to the sight. Bearing the fruit unique in Southeast Asia, this farm provides livelihood to the community. Nag-start po yung kalamansihan since 1980s po nung sa father ko pa po yung nag-aalaga ng kalamansihan. Then ako po nung nag-start ako around 2006 up to present. Nagsunuran na rin po yung mga katabi na na mga kalamansi growers nung nakita po na maganda na itanim yung kalamansi. Bali in terms of puno, mahigit mga 8,000 trees ang naitanim. Ito yung naging source of income. So karamihan po kasi naging farm worker po sila. Tapos yung mga kababaihan, mga asawa po nila, sila yung titinda yung mga sa mga retail. Dito po sa amin, bali yung kalamansi po namin ay yung balat ay manipis at siya makatas. At katamtaman din yung yung laki compared sa ibang lugar. Mga tourist, bali inaanyayahan din po namin through our tourism office na pumasyal dito sa Kalamansian Lekep Butaw kasi mayroon din po kaming mga products aside from calamansi itself. So may mga po kami product na crinkles, calamansi juice at calamansi concentrate. Sa lawak ng kalamansian at Lekep, maraming kalamansi ang mapipitas at mabibili at a very friendly price per basket. Makikoordinate lang sa barangay para makapagpa-schedule ng pick and pay activity. Subukan na din ang iba pang kalamansi-based product na pwedeng pang pasalubong. Sa amin na mga nanay po na walang trabaho, dagdag kita po, extra income, malaking tulong din po sa amin. Gumagawa na po kami ng calamansi crinkles po, saka calamansi juice at calamansi concentrated po. This tiny little fruit, the star of this field, is distributed throughout the municipality and the neighboring towns and provinces.
Feel the cool wind under the trees after some fun calamansi picking here in Barangay Likop, Butao. It may taste sour, but the many health benefits will give you power. At top of the mountains where trees and greens flourish, lies a destination for the adventurous soul. It's an interesting infrastructure where like-minded tourists meet to rest and spice up before getting back to their exciting ride. Nothing extravagant, nothing outrageous, just the trees, the wind, and the amazing view accompanying you. Itinoyo po ito noong October 12, 2019. Dahil po nakitaan po itong lugar na to ng potential ng mga nagbabikes. Tapos po, mataas po itong lugar na to. Kaya okay na okay po sa mga bikers. Tsaka yung dito po kasi maganda yung surroundings niya tsaka yung view. Nakakatulong po ito sa turismo ng San Fabian since marami pong nagbabike and galing po sila sa iba't ibang lugar. Dinadayo po itong bikers din na ito kasi po sobrang taas po ng lugar tsaka yung ahon po kasi, yung challenge po nung pag-ahon po mula po sa baba hanggang po dito sa taas. Dito po, ang mostly po na dinadayo po talaga, minsan po, etong view na po ito. Diyan po sila mismo nagpipicture. Tsaka sabi po kasi nung mga bikers, ito po yung parang first time po nilang nakakita ng pit stop po dito po sa may taas ng bundok po. Kaya dinarayo po lahat ng mga bikers. Maganda yung view, taas magandang puntahan, malamig, presko. Makikita mo yung yung view kasi mataas. Tapos maganda yung simoy ng hangin. Open po to 24 hours po. Wala namang pong entrance fee. Free po itong bikers din. Madalas po yung mga bikers dito around 6 to 10 o'clock in the morning. Ang peak season po dito mga Saturday, Sunday or mga holidays po. Sobrang dami po nang pumupunta dito. Shade to protect from heat, some benches for you to talk and eat. A group of bikers and riders are your company to keep. Here in Barangay Inmalog Sur, your journey for the day won't end without a new family. Because building a stronger community and forging new friendship, that's what Bikers done, worthy of your visit. Looking for a place to stay in Baguio City? Find your calm at Hotel Supreme. A good dip at their pool. Clean and comfortable rooms with a view. Accommodating staff. You can also enjoy a sip of coffee at their coffee shop. Good food for a good mood at their restaurants. Spacious halls for events, and many more. A perfect balance of business and relaxation, all at Hotel Supreme. If this destination is a summer quencher, it will be a sweet, icy drink with a hint of spice. This municipality, facing the Lingayen Gulf, is a tropical paradise, boasting a long shoreline and a pristine sunset view.
Such an ideal travel destination for all occasion, for anyone, anytime. Ayon sa mga ninuno namin noon, mga matatanda, pag umulan daw ng konti, yung mga butas-butas nagkakaroon ng isda na ang tawag na isda na yun is bulasi. So pinangalanan na Barangay Bulasi po ito. So every Saturday po, mayroon tayong kinakandak na paglilinis every Saturday. Kasama po natin yung mga BHW, mga barangay tanod, at saka barangay family po. Talagang dito po tayo nakatutok. Every Saturday morning, nandito po tayo. Plano kami talaga 2 weeks ago nang papunta ng Pangasinan. So magbe-beach nga kami, plan to na dito magpunta. Peaceful, presko ang hangin, tahimik, maganda yung baywalk. Parang we can say Malaboracay din. Yes, oo, babalikan. Definitely po pwede ko siyang i-recommend na yung Bulasi Beach is mas place na po pwedeng puntahan ng mga from North and Manila area. Ang rate po dito ay nakadepende sa accommodation ng maghapon. Start with the 1,000 and above. Tapos sa overnight naman, start with the 2,500 and above din sa mga overnight na guests. Tulad ng mga rooms namin. Lahat po naman dito, in-entertain po namin ang mga guests. Simula dun sa pagka-parking nila hanggang sa pagka-accommodation nila ng mga rooms. Sa cottages, ang maghapon 1,000 and above, and din sa mga maliliit lamang 500 and above. Ang MDRMO ng San Fabian, sila yung in charge sa safety sa mga turistang pumapasyal dito sa beach ng San Fabian. Kailangan yung mga maliligo sa beach, meron kami kasing executive order na ginawa si Mayor Agbayani na dapat 8 to 5 lang yung mga naliligo sa beach. Tapos yung mga nakainom ng alak, hindi pwedeng maligo sa beach. And then, dapat yung mga bata, mga minor, binabantayan ng mga magulang habang naliligo, hindi sila pinapabayaan. Dapat nakabantayan. Sa mga gustong bumisita sa Bulasi Beach po, sinisigurado namin na pag pupunta kayo sa beach ng Bulasi, masisigurado namin ang inyong kaligtasan. Pagdating nyo dito na ligtas, magiging masaya kayo na uwi at ligtas pabalik ng inyong bahay. Anong oras mo man maisipan magpunta, madami ka pang magagawa. From jogging in the morning, kite flying, and picnic in the afternoon. Pwede pa mag-sunset watching at mag-camping at night. Kung gusto mo, pwede mag-kayak for 250 to 300 pesos per hour. Banana boat for 150 pesos per head for 30 minutes. Biking for 50 to 80 pesos per hour. Sa dami ng magagawa, isama na din ang pagiging responsible tourist and clean as you go para mapanatili ang ganda ng Bulasi. Sa mga gustong pumunta dito sa beach namin, tinatawag nila na Bulasi White Beach. Magre-relax po kayo dito. From the time the sun rises to the time it sets, this is a perfect place to rest.
Bulasi Beach will tickle your senses with its views, activities, and different lined-up experiences. This is a destination where memories are made and, like a treasure, cherished and kept. Waking up to the sound of the waves and feeling the kiss of the wind is such a surreal experience. The aroma of the sea that lingers through the soul is a reminiscent of childhood memories. This delicate sea is a destination so sweet, like a warm, tender embrace. Ang main livelihood po ng mga tao dito sa malapit na sa community dito sa along the beach is fishing. So pero sa umaga, early in the morning, nagpapalaot na po sila. Marami din po ang pumupunta dito na taga-ibang lugar, taga-ibang bayan. Dumidiretso na po sila mismo sa mga sa mga mangingisda po natin para po bumili ng mga sariwang isda at iba't ibang klase nito. Para po ma-maintain yung cleanliness sa ating beach, yung mga barangay council po is nagkakandak ng weekly na cleanup drive po. And then every September po, nakikisama po kami sa DNR para po sa National Cleanup Drive. Para po sa safety naman po ng aming mga turista, nakikipag-coordinate po kami sa MDRMC po and sa PNP para po ma-maintain yung safety ng mga turista natin. Mga paalala po namin para po sa mga turista na pupunta dito sa beach is clean as you go po para po sa ma-maintain yung cleanliness, and sana po bawasan po yung pag-iinom para po maiwasan yung mga drowning incidents at mga hindi inaasahang bagay. Mga ginagawa po namin dito sa beach is kayaking, picnic, and sunset viewing po. Maganda po ang aming baywalk dito sa San Fabian mula po sa Barangay Nibaliw hanggang dito po sa Barangay Mabilao. Ang ginagawa po ng mga turista dito at mga taga dito is nagjo-jogging po and biking. Regarding naman po sa accommodation na gustong magstay sa Mabilao Beach, meron po kami sa may Bulasi, may mga resort or mga homestay na offered po doon. Kung gusto po nilang magstay sa Mabilao Beach, pwede naman po silang mag-tent, iwasan lang po nila yung mga bonfiring para din po sa safety ng ating mga tourists. Malapit po ang Bulasi sa Mabilao Beach, kaya pwede po siyang walking distance. Yung iba rin po may nagbabike, may mga nagmumotor po. Pwede pong ma-access ang Bulasi Beach from Mabilao through Baywalk po. No matter what your vibe is, there's a fitting shore for you. Because here in San Fabian, different barangays offer varying atmosphere. Simple, peaceful, quiet. This is what Mabilao Beach is proud to offer. Everything the eyes can reach is a beauty itself, but what goes beyond is what remains a treasure. The flavor San Fabian serves is the identity that reminds one of every unforgettable moment. Exceptional as it is, it's the very reason you'll keep coming back saying, Pinablin, San Fabian. The word inaro, which means love or adore in English,
and Mahal in Tagalog reflects so much about our town and its people. San Fabian is a special place, and it is a privilege to experience the vibrant and beautiful town, San Fabian, Pangasinan. It is a place full of charm and a sense of community that makes it a unique destination. From its breathtaking landscapes to its warm-hearted people. Indeed, our town has so much to offer. San Fabian is blessed with stunning beaches that offer breathtaking views of the ocean. Our pristine sandy shores are perfect for relaxing, swimming, and enjoying the sea breeze. The green mountains nearby provide tranquility and offer wonderful hiking trails for those who love adventures. I firmly believe that the heart of every town lies in its people and their rich traditions. Our town will offer you hospitality and strong sense of togetherness, despite experiencing its share of challenges. But we always come together to support one another. We take pride in welcoming visitors and treating them like family. Having the chance to wander deeply in my own town is such an unforgettable and is something that I will surely treasure. What I love the most about this journey is definitely knowing the in-depth meaning of every barangay's traditions and culture, where it originated and why and how they were made. Getting to know and interacting with different people with different stories to tell is one of the most fulfilling things I have ever witnessed. Truly a journey full of life lessons, teachings, love, and joy. Hoping this won't be my last. Above all, San Fabian is more than just a town for us. It is our love, our home, our pride. Again, I'm Ash, your serene traveler, a proud San Fabiano saying with my head held high, Pinablin, San Fabian.